welcome back to my channel. This is Cherry and today I will be showing you a Philippine house tour. And this is my princess. She's 7 years old and she's very cute, my baby in Philippines. Okay guys, thanks for watching. Hope you enjoy watching it and please give a thumbs up and subscribe to my channel. Without further ado, let's start it. Okay, bye. Okay guys, pagpasok mo sa gate, ito yung makikita mo, terrace namin. Ayan. May grotto kami, matagal na yan, mga 15 years. Yung motor ng kapatid ko. Ito yung garden sa left side. Yan. Yan yung garden namin. Si mother na nag-alaga ng garden namin ngayon. Kasi wala na ako dito sa Pinas. Kaya siya na nag-alaga. So now, pasok tayo. Ito yung balcony. Yan. At pagpasok mo, ito yung makikita mo. Sala namin. My princess nandito sa duyan ko. Itong duyan na to pinili ko 2017 sa Mandawi Phone, Colomado. Yan. Hello my princess! Ito yung dining table namin. Ayan. Ito yung kusina namin. Ayan. Maliit na rice cooker. Magluto pala ako ng macaroni, spaghetti, at saka mango float. Tapos dito yung lutuan namin. Ayan. Ito yung lalagyan ni mother na 1960s pa yata yan. Ayaw ipatapon. Ito yung washing namin. Ready to hang na siya. Tapos na pala to. Okay. At ito yung ref namin at magnet fridge from London, Durham Castle, Durham Castle. That's London, Warwick, and Windsor Castle, where is Queen Elizabeth Castle, Dubai, Carnarvon Castle, and from Cambodia, Angkor Wat, and Manchester, Wales, York, Manchester, London, Windsor Castle. Yan siya. At dito yung exit door namin sa likod ng bahay. Luma na siya. Hindi ako nagpaayos sa bahay kasi magpaparenovate ako. At ito yung toilet sa baba. Huwag na natin buksan. Tapos mo dito kung saan kami nagluluto. Ito yung bungad. Dining room. Kitchen, sala, yan yung sala namin. Sa left side pala room ni mother. Yan. Ito yung TV namin, matagal na mga picture namin.
wedding. Yung wedding gown ko. Yung pinasama ko. Akyat na tayo guys. Ito yung second floor. Ito yung room ng kapatid ko. Nasa loob sila kaya hindi na natin buksan. Left side yan. Pag dito sa right side, ito yung room ko. Yan yung room ko. Abangan nyo na lang guys yung room tour ko. Tapos ito yung front sa harap ng room ko. Yan. Yan yung malita ko. Yan yung aircon. Nasa loob yung aircon kasi mahirapan kaming bakbakin yung wall ng kwarto ko kasi makapal. So, dyan na lang. Tapos ito yung pintuan. Buksan natin. Pintuan papunta sa terrace. Dito. So, ito yung tanawin. Paglabas, hindi na ako makapunta dyan kasi umuulan guys. So, ito yung tanawin. Yan. Saka ito yung toilet. Yan yung shower. Dalawang room. Yan. So, yun lang yung sa itaas, guys. Yung maliit namin na chandelier. Ganda ng chandelier namin. Yan. So, ito lang yung second floor namin, guys. Yan. At saka ito yung room ko. Okay? Ooh! Yan. Hi everyone, thanks for watching on my video. Please subscribe if you are new here. Be sure to give this video a like if you enjoy it. And see you on my next video guys. Happy Merry Christmas to everybody. See you soon. Okay, bye. See you later.